Hello po sa lahat. Welcome back na naman sa aking channel. Sawa na ba kayo sa palagi na lang tinapay? Samahan nyo ako at pasarapin natin yung ating tinapay. Pero bago ang lahat, sa hindi pa nag-subscribe sa aking channel, pakisubscribe naman po ng aking channel at palike and share naman po sa aking mga videos. Maraming salamat po. Pasarapin natin yung ating tinapay gamit lang dalawang itlog. Ayan, nandito na yung ating tinapay. Dalawang slice bread. Iwain lang po natin siya ng square. Ayan, iwain lang po natin. Maraming salamat po pala sa mga nag-subscribe sa aking channel at umabot ako ng 1,600 subscriber na ko ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, iwain lang po natin siya ng maliliit. Para hindi naman po palagi na lang tinapay na slice bread yung ating kinakain, gawin po natin siyang mas masarap. Ayan, pagkatapos natin siyang hiwain, itabi lang muna natin siya. Ilagay natin siya sa isang bowl. Ayan, at pagkatapos, kailangan natin ng dalawang itlog. Magbiyak po tayo ng dalawang itlog. I-mix lang po natin yung dalawang itlog natin at lagyan natin ng ating panimpla. Ang panimpla lang po natin ay asin lang po at saka paminta. Pero depende po sa inyo kung ano pa po yung ilagay nyo, okay lang po. Pero ito, asin lang at paminta yung aking ginamit dito. Yan, pagkatapos haluin natin ng ating itlog, itabi lang po natin ang ating itlog para mamaya. Ayan. Tapos maghiwa din po tayo ng kamatis. Kung mayroon kayong kamatis dyan, ordinaryo na kamatis, pero dito ginamit ko ay 4 na piraso lang po na cherry tomatoes. Ayan, hiniwa ko lang po ito ng 4. Hinati ko lang po siya ng 4. At naglagay po ako dito ng spinach. Kihiwain ko lang po siya ng maliliit. Pinong-pino. Depende po sa inyo kung ano pong gulay ang gusto nyong isahog sa ating tinapay. Pero ang kailangan lang po ay hiwain lang po natin ng maliliit. Yan, chap-chapin lang po natin. At pagkatapos nating hiwain, ilagay mo natin doon sa ating itlog. Ayan. At maglagay din po ako dito ng parsley. Or kung gusto nyo ng sibuyas dahon, pwede naman. Or kung anong mga dahon-dahon dyan na makikita nyo lang sa inyong kusina, pwedeng-pwede. Ayan, at haluin lang po natin. At dito po ay naglagay din po ako ng bell pepper na konting-konti lang na bell pepper. Hiniwa ko lang po siya ng maliliit. At pagkatapos po natin siyang hiwain, itabi lang po natin siya para sa paggamit natin mamaya.
Ayloin natin mabuti yung ating itlog na may spinach at saka parsley. At ihalo po natin doon sa ating hiniwa na tinapay. Kung gusto niyo pong maraming itlog, pwede naman po. Pero sa ito sa ginawa ko, dalawang itlog lang po yung ginamit ko. Kasi mahal ang itlog ngayon. Nagtitipid tayo. Ayan, haluin lang po natin sila hanggang sa mag-mix yung ating itlog sa ating tinapay. Ayan, halo na natin. Ngayon, magpainit na tayo ng kawali. Maglagay tayo ng butter. Ayan, tunawin lang po yun natin yung ating butter sa ating kawali. Kailangan po dito ay mahina lang po yung apoy para hindi masunog yung ating tinapay. At kapag natunaw na lahat yung ating butter, pwede na natin ilagay yung ating hiniwa na tinapay na hinalo natin sa itlog. Ayan. At i-arrange lang po natin siya ng mabuti. Ayan, o diba, nag-ano na yung ating tinapay. Gumanda na yung ating tinapay. Sa bango pa lang, nakakatakam na ang ating tinapay. Ayan, dito po ginagawa po nila ito na lunch. Pwede rin dinner. Ayan, i-flat-flat lang po natin yung ating tinapay. Tapos ilagay natin sa ibabaw yung ating kamatis at saka yung ating bell pepper na hiniwa. Tapos maglagay din po tayo ng cheese. Ginamit po ko po dito ay Eden cheese na kinayod ko lang. Ayan. Tapos ilagay natin yung natira pa natin na kamatis at saka bell pepper. Ayan. Mukhang masarap na yung ating tinapay. Ngayon, ang gagawin natin, takpan lang po natin siya hanggang sa mag-melt yung ating cheese. Pero mahina lang po yung apoy. Ayan, pagkatapos po natin siyang takpan, tingnan po natin kung natunaw na yung ating or nag-melt na yung ating cheese. Ayan, okay na siya. Nag-melt na yung ating cheese. Pero maglagay pa tayo ng luto na ham sa ibabaw ng ating tinapay. Itatoppings natin siya. Ayan. Pwede din po kayong maglagay ng hotdog or sausage sa ibabaw nito. At dagyan pa natin ng cheese na naman sa kanyang itatopping natin. Ayan. Tapos, takpan lang po natin siya ulit. Mga 6 to 8 minutes. Luto na yan ang ating tinapay. Ayan. Ready na yung ating tinapay. Luto na. Ayan. O, see? Tingnan nyo. Ang ganda na ng ating tinapay. Nakakatakam na. Ayan, itatry natin kung hindi na siya dumidikit. Kapag hindi na siya dumikit, ibig sabihin ay
luto na yung ating tinapay. Maganda yung ating pagkaluto. Ayan, nagme-melt na yung cheese sa ibabaw. Ayan, at ngayon, pwede na natin siyang ilipat sa ating plato. Ayan, ilipat na natin siya sa ating plato. Ayan, wala na siyang dikit. Ayan, ilipat na natin siya sa ating plato at saka i-serve natin. Hiwain po natin siya at i-serve. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman po at pa-like naman po ng aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ito na po yung ating dalawang pirasong sliced bread. Ayan, masarap na masarap. Sana po ay magustuhan niyo po yung aking video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe naman po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa ulitin po. Maraming salamat.